lumabas ako dito sa aming sala, nakita ko to siya. Ano to siya, guys? Magwalis-walis sana ako, pero nakita ko siya. Swerte kaya to? Sorry. Diba? Yan. First time ko talaga nakakita yan, guys. Inside Ayan, to guys. home. Baka manalo ako ng loto nito, guys. Diba? Akin yan, guys. Sana pera to, guys. Ayaw ko siyang patayin kasi nakakaawa. Oh. Sabi ng anak ko, natakot siya ba? Anuhin daw, patayin. Kawawa naman, oy. Patayin, oy. Diba? So, guys, oh.